No? Pero gusto ko lang linawin na ang proponent yan ay walang iba ko dyan, DPWH. At yan ay kasama na sa National Expenditure Program or NEP na dumadating sa Kongreso. No? Nanggaling sa Executive Department, sinasabit yan ng Executive Department para talakay ng Kongreso. At doon sa NEP ay nakalagay na rin, naka-itemize na ang mga flood control projects na ito sa Bayan ng Nauhan, sa Baco at iba pa. Nandun na yun. So, hindi tayo ang nag-propose noon, pero nandun yun sa NEP. Ngayon, sasabihin, tayo ang nag-finance, technically, ay, bali sabihin, Kongreso nag-finance kasi yung NEP na yun ay inaproban ng Kongreso at naging General Appropriations Act nung mapirma ng Pangulo. Kaya, parang Congress ang nag-finance dyan, pero ang reality, ang actual practice na nangyayari ay ang listing, identification, and prioritization of flood control projects ay nanggagaling sa DPWH. At naka-specify na yun dun sa NEP na dumadating sa Kongreso. Sir, hindi